Ho, ho, hoy! Yummy dito, loving yumsters of the world! Happy Valentine's, everyone! Kung mga medyo tight ang budget dyan, tumutok lang dito sa aking kusina. Bibigyan ko kayo ng magandang recipe tip na bagay sa date niyo mamaya. Umpisa na natin ang masarap na lambingan at lutuan kasama ang mag-asawang sina Rich and Kyla Alvarez. Yummy day to you, Kyla. Yes! How are you? Yummy day? naman po. Nice to see you Rich. again. Welcome sa Kusina Master. Yes, kumusta na ba, Kyla? Ito po, mabuti naman. Yes. Ayan. Naku, Master, excited ako kasi makakatipid kami ngayon ni Rich. Yes. Okay lang ba kung dito na lang kami mag-date sa kusina? Naku, it's an honor. It's an honor. Di ba, Rich? Yes. Yeah. And when we go home, we're gonna cook whatever we learned from you, That's right. and we're gonna cook it with love. Wait love. Nako naman, ang Yes. sweet niyo, ha? Bago pa tayo lang gamin dito, umpisa na natin ang pagluluto ng tomatoes stuffed with smoked salmon. I hope you Uy, like it. favorite ko po ang salmon. Favorite mo. Sige, simulan natin. Okay, ang ginagawa dito ay eto. When I was in France, tinatanggal ito. Ito siya naman. Oh, when I was in France, galing. that's true. Yes, Oh, tatanggal ko yes. yan. Oh, Tapos may ganyan pala. tiktik yan. Stuff ito, so ganyan na. Then, can I have that salt? Let's pull it out, yes, right. Then, nilalagyan ng salt yan, ganyan. Oh, di ba? Then, Galing. tinataob ito, tinataob. Panalo. Para yung kanyang katas malalaglag doon. Ah, okay. Alright? Okay, so, ganyan po siya. This one dito, katapat. Another one. Okay. You wanna do it, see? Yes. Wanna try? Ayan. Alam mo, ay pagka napanood ako sa basketball, Opo. pag nag-lay up na sila, Wow. napakanga ako. Tama ba yun? Nakaintindi ko ba? Nakaintindi siya ng Tagalog? Opo, nakaintindi po. Konti lang. Okay, to master. Yes, that's right. Yeah. And Put then, the salt. yeah. Yes. Ano to? Just press Just it up. press it like that. Yeah. Good. Yeah, okay. Oh. Yes, enough And in then- taob. Okay. Yes. Sige lang, go lang. Yeah. Ayun. You love basil? Opo, may How about tanim. Rich? You love basil, Rich? Oh, Meron Earth. diba? May Yeah. tanim tayo niyan sa gilid ng always. Oh yeah, in your house? house. Opo. Wow, maganda yan. Ang bango kasi. Opo. Yeah. It's okay? Oh, Ah, yung sorry. galing. Thank you, Sorry. master. Thank you. Yeah. Yes, ang bango po ano. Bango, no? Diba? Gagawa ng soup. Yes. Then there you go. Then of course the cream. Just put a cream here. Ayun. Cream or sour Ilang- cream, that will be okay. Isang cup yan. Isang cup, yes. Then this one is the lemon juice Yes. Lemon juice. and a little bit of oil or olive oil. Yeah, this one is the butter. You can mix mamaya that one. Now, ihalo natin itong ating salmon. Alright, kukuha lang ako dito. Sliced salmon. Ah, nakaslice na pala siya. This was sliced salmon. Put that in chop. Uy. Wow. Just like that. Just chop kasi tatlo yan, so I think it's not enough. Ah. Simple lang. Kasi luto na to, smoked salmon na to eh. That's Yes. Yes, just chop, chop, chop. Yes, can I have the spoon there? Now, gagawa ko ng flour. Salmon flour. Wow, really? Yeah. It's a salmon flour. Look at that. Si ilalim mo ah. Have you seen that? Of course. Rich, look at that, Rich. Wow. It's a rose. I have to make rose. So that's just regular smoked salmon that you buy in the grocery, right? Yeah, you can do flowers like this, so it looks appetizing, Yes. like that. So sa bahay, you cook for your wife with Kyla? I like cooking pasta a lot, and Pasta a lot. that's it. Is that nice? Very sorry. nice. Yeah. Yes. Galing, no? Parang ang dali lang, Master, Okay. pag ikaw gumawa. Eh, kumbaga sa antique na ako eh. Sure, pag ako gumawa niya, mga 1 hour. Hindi naman Ayun, oh. Perfect, yes. Okay, now! For you with Yeah, love just a daw, little, just konti Master. lang. Konti lang. Ah, don't scare me, don't scare me. Yes. Thank you, Rich. You're welcome, master. To one side. Presentation is key. There you go. And then,
Ayun. Ayun ang favorite ko sa'yo. Alright, yes. So, yum, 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 yum. Yum, yum, yum. Tomato stuffed with smoked salmon para sa inyong endless honeymoon. Oh, it looks good. Tikiman time na. Yeah. Cheese. Cheers. Yes, ang sweet talaga. Sarap. Ano, Rich and Kyla, nasarapan ba kayong dalawa? Good. Ang sarap. Yum, yum, yum. Alright, thank you very much. Nasarapan ba kayo, loving yumsters? Rich and Kyla, bukas may part 2 pa ang special date nyo. Ipagluluto ko ulit kayo bukas. Alright? Ay, Ang naku. part 2 ng masarap na lutuan para sa yumster parating na sa pagbabalik ng Kusina Master! Ang sarap pa! Buti na lang at nagbalik kayo dahil ito na ang aking Valentine treat para sa single ladies. Isang lucky girl ang ipagluluto ng pastry chef na nagmula pa sa Cagayan de Oro. Please welcome Chef Hasit Go! Hi, Chef! Master! Maayong hapon. Maayong hapon kanimo. Ayan, yummy day to you, Master. Yummy No? day, At saka yes, may yes. ud to, syempre, sa mga, actually, taga Oroqueta City ko, Adi, sa ay? amin sa Occidental. Wow, kumusta taga Oroqueta diha? Syempre, sa mga taga Cagayan de Oro. Yes, kumusta na mo diya sa taran sa Cagayan de Oro? Nananaw sila karon kanoy. Dagan salamat. Kanunay, kanunay. Anong klaseng pastry na gawa mo ang sa tingin mo ay kikiligan ng ating mga chicks natin? Ayan, may dala akong red velvet cake mamaya. Red velvet Okay. cake ibibigay mo sa kanya. Yan yung ibibigay ko. Napakaswerte ng babae niyan. Sana Siyempre. babae na lang ako. Itong walnut na usually ay ginagamit mo sa matamis, Tama. mong lulutuin. Pero gagamitin ito natin sa Valentine's recipe natin ngayon. Of course. Okay, ito yung turkey ciabatta with walnuts. Walnuts. Sandwich tayo ngayon. Yan, game. Okay na yun, game ka na. Sige. So, unang-una yung ating turkey. I-ano na, season mo na with the salt. Hold this one. Okay. Yes, ako naman dito. Yan. Dito muna, dito. Dito mo na. Yes. Okay. Okay, yan. Okay. Ako rin. Salamat, Chef. Okay. Patong natin. There you go. Okay. Yeah. Then black paper. Go, go, go. Yes. Grabe That's talaga right. ito si Master eh. Yes. But, ang mga Bisay, abtik ba? Oh, lagi. Mag-uptick ta karon. Thank you, thank you. Now, ating lalagyan ng cooking oil, Chef. Go, go, go. Ayan. Then, yan. Mainit na ba? Mainit na? Hindi pa, hindi pa. Mainit natin, mainit natin. Mainit, sige. mainit mo na. Mainit. Game. Yes. At maganda rin, Chef Hasit, pag nag-ikot ka sa ibang bansa, di ba? Tama. Itong gagawin natin, yung ating walnut at saka yung ating salad. Ito, Okay, salad mo na. Sage ba to? Ano ba? mabango, sage. Yeah. Okay. Sobrang healthy nito. Sobrang yes. Okay. Rough lang. Rough cut. Naiya naman ako paano mag-chop si Eh, Chef okay Master lang eh. Wala na yun. Ano na kumbaga sa Chef, tayo kasi mga chef, kanya-kanya style, di ba? Pero, pag pinagsama-sama natin, ang kalalabasan pareho lang. Diba? Okay. Pero feel ko kasi marami pa akong kakaining sage bago maging katulad hindi niyo. naman. Hindi. Now, alright. Okay, itong walnuts, madalas ko ginagamit to sa mga cakes ko. Oh, talaga? Yeah. Okay, chef. It's for you. Okay. Yes. Ilagay lang natin sa bowl. Medyo maliit yung bowl mo. Ay, sos! Ginoo! Ginoo ka, day. Ayaw ba pag tiyaw-tiyaw ba? Diyos ko, day! Okay, halo mo lang, chef, sa this one. Okay? Yeah. Ayan, narinig ko yan, ha? Narinig yun ha. Masyado kayong chismos ha. Mga Bisaya mong dagko. We have 2 ciabatta. Okay. Just cut into half. Open lang ganyan, chef. Okay, no? Just a little bit okay. open lang. Yes. There you go. Naunahin muna natin ang ating blue cheese. Gusto na konti? Okay. Yeah. Ito blue cheese. Sobrang mahal pa naman ito. Pero sobrang may mahal. pwede ba tayong substitute nito, Chef? Pwede, oo. Diba, yung mga walang budget, di ba? Oh, pwede naman. Cream cheese pwede. Kahit anong Actually, cheese maganda pwede. din pag dinudurog talaga ito, Oh, di ba? yes, Chef? of course naman. There you go. Okay. Grabe, Chef, araw-araw kaharap ko cheese doon sa Vietnam. Talaga? Ako para akong nag-aalaga ng baby. Yes. Ito na yung mixture natin ng grapes and walnuts and Kasi sage. isipin mo, crunchy tapos medyo matamis ng konti. Tama, sobrang sarap nito. Yes, sobrang sarap nito.
Alright. Tsaka daming essential oil nitong walnuts. Mas Oh, yes. healthy, no? Healthy, yeah. Of course, the turkey. Okay? Yeah. So, mas maganda pag mainit pa, di ba? I love this. Perting lami agad day. Lami kayo, agsaba, diha. Umangat ka. Hop. Yeah. Salabaw. Yes, there you go. Yun, no? Then, lagyan natin dyan. This is for your plate. Okay. At ito naman, talikuran. Okay, so Alright. yum, yum, yum. Yum, yum, yum. Turkish Ciabatta with walnuts. Chef Haset, ipatikim mo na yan sa mapalad na single lady ngayon. Mag-Google search muna tayo! Ikaw na! Go, go, go! Yes, please! Okay. Extra rice daw. Ayan, I'm Haset. Okay. Hi, ano pangalan mo? Ann. Ayan. Ann, may tanong lang ako. Cake ka ba? Number. Bakit? Ha? Bakit? Mukha ka kasing Black Forest. Ay, Black Forest. Gusto kong matikman yung matamis mong oo. Oo, agad. Ligaw na agad, chef, ha? Ayan. Pabilisan lang yan. Ayan. Ayan. So, ano masasabi mo sa ating... Yes. Okay. Ayan, so aside from dun sa niluto namin, Yes. ayan, syempre, ito yung talagang ako pa mismo na yung nag-bake. Ito yung red velvet Talaga? cake namin sa Med Chef. Ayan. Para Pwede sa'yo yung din to. ma-preserve. Para may dessert tayo. Ann, nasarapan ka ba sa itinuro kong Valentine dish kay Chef Haset? Opo naman. Yum, yum, yum. Yes! Ako naman. Yumster, na in love ba kayo sa sarap? Chef Haset and Ann, sige lang at mag-date muna kayo dyan. Mag-enjoy lang kayo. Ipagpatuloy natin ang kaswitan sa pagbabalik ng... Welcome back to my happy kitchen! Excited na ako makasama ang Valentina ko sa oras na ito. Glyza de Castro! Hello, Master! Ay, ayun o. Yan! Ayan, kadit Yan, ko. binit ko yan, kadit ko. Maglolo at mga apo. Dahil Valentine's Day Yes, ngayon, that's Master. right. Mm. Mhm, Happy Valentine's Day din sa inyo Happy lahat. Valentine's sa inyong lahat! Yes, happy Valentine's Day to you, Glyza. Yun, no? Alam mo, happy ako kasi ikaw ang kadit ko sa oras na ito. Sa oras lang na ito. Oo. Dahil mamaya, yung asawa naman ang aking kasama. Ayun naman. Dapat Ako, lang. Masaya yan. Masaya Yes, yan. okay. Ikaw, Master, ano bang lulutuin natin ngayon? Nako, Glyza. Ito, masarap itong pampagana lalo na kapag nagwa-warm up pa lang kayo sa dinner table ng kadit mo. Ayun, ano ba yan? Ito yung tinatawag natin crayfish. Crawfish. Simulan na natin yan. Ito na nakaluto, naka-half blanch na ito actually earlier. Ihalo lang natin yung ating sauce, yung ating cocktail. Yes. Cocktail muna. So, pag ilagay lang yung ketchup. Ano-ano ba ang mga kasama sa cocktail? Mayonnaise, yeah. Ketchup, hot sauce, mustard. You love mustard? Yes. Yes. Okay, now. Iwain ko lang ito. course. Isa. I-chop ko lang. Ihalo-halo mo lang yan. Mayonnaise. Mayonnaise. Yeah. Nako, itong maganda sa pag nag-date ka, no? Kasi nga, ang crayfish, pwede mong sasabihin special yan kasi nabibili lang yan sa ibang bansa. Kailangan special. Glyza yan, Glyza. Yes, dali ha? Yun, no? Yes. Ano ko lang to, linisin ko lang ito. Aking lamisa. Yan. Then, lemon juice. Yun. Ang nagbibigay ng lasa. Ibig ng blending para medyo sour at masarap pag tinikman mo. Talagyan At natin ng mabilis dito. lang siyang i-prepare, di Mabilis ba? lang, mabilis lang. Ito, lagyan natin ng litsugas. Let's hugas. Litsugas kaya, litsugas. Litsugas. Bisaya man, kaya litsugas. Now,
Akin na yung ating shrimps. Ako, punong-puno naman ng pagmamahal. Naman, siyempre. Nag-abala, oh. Walang-wala Cheers! lang. Cheers! I love you too. Ikaw bang makakasama ko dito sa pagkain? Napakaswerte pa dito. Huwag ka na malungkot. Nandito naman ako. Tara, yakapin kita. Nalulungkot ka ba? Okay lang yan. Thank you po. Huwag ka na malungkot, ha? Promise mo sa akin, ha? May nagagalit. Si Glyza naman ang kayakap mo. Okay lang yun. Valentine's naman ngayon, eh. Ako sa bagay. Oo. Tama ka nga. Tama ka nga. Valentine's nga naman. Love, love, love. Love, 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 love. At syempre, yum, yum, yum din. Dahil ito na. At Ay, ika, lagyan muna natin ng ating sauce. Yan. ang bilis. Sina yun. Wow. Yes. Parang ayoko naman kainin. Parang gusto ko lang siyang i-display. I-display lang. Of course naman. Ikaw mo ko ng lemon doon. Fresh lemon. Thank you. Tignan naman Yan, namin. Master. Yan. Lagyan natin ng lemon wedge para lalong gumanda. Tanggalan natin ang buto para pag tinanggal natin, ay, pag pinisa natin, walang buto, di ba? Nakita pa lang, oo na. Tapos, Wow. ito yung itlog natin. At There you go. ang egg, meron ding ano, Meron ding art. meron ding art. There you go. Right, sandali Wow. lang, sandali lang. Iyon, no? Ay, nako. Agad! Yan. Guys, Okay, sana eh, yung hug eh. Pero kiss na. Kiss na, Kiss na oo. eh. Iba na now, yun na eh. yan. Yum, yum, Yan, oh. yum! Yum, yum, yum! Oh, sige, hawakan mo isa, Glyza. Alright. Here it is. Siguradong ma-in love kayo dito sa aking crawfish cocktail! Mukhang Yes. yummy na, oh. That's right. Oh, let's giggle search! We can search na! Ayan na, ayan na. Ayan na! Kayo na! Ang pangalan ng isa't isa. Hello! What's your name? Tricia. Wow, taga saan? Quezon City po. Ah, Quezon City. Sige. Ikaw, anong pangalan mo? Richard po. Richard. Richard. Wow, Richard Gutierrez, ha? Wow. Taga saan ka? Blooming Treat po. Ah, Blooming Treat. Nako. Richard. Ah, Tricia, sa tingin mo, may pag-asa ba siya? May magagalit ba? O sige, kumain na lang ang dalawa. Enjoy nyo ng dalawa yan. Go, go, go. Sige. Anong masasabi mo sa kinain mo? Sarap. Sarap. The Alright. best. Salamat sa inyong dalawa. I-enjoy nyo ang Valentine's Day ng magkasalo. At Glyza, thank you for being my Valentine's today. Maraming salamat. Salamat din, Master. Mayroon ka ba ipa-plug? Huwag niyo pong kakalimutang manood ng Temptation of Wife. Kayo Yes, manood kayo ng Temptation of Temptation Wife. of Wife. Lalo na yung episode namin mamayang gabi. So, ayan po, Mondays to Fridays pagkatapos ng pahiram ng sandali. Thank you, Glyza. Sana you. hindi lang tuwing Valentine's Day umaapaw ang pagmamahalan. Sana everyday gawin ninyong Valentine's Day. I love you all! Magkita-kita ulit tayo bukas dito lang sa Kusina Master!